guys, this is Kian from the Reaper Rocker Vlog and welcome to Food Reviews. So dito sa episode na to, reviewin natin ang explosive burger. So titikman natin at alamin natin kung ano ang masasabi natin sa pagkain na to. If you're excited to watch this video, then don't forget to subscribe to my channel and follow my social media accounts. Let's start. So ito na guys, nakabili na ako nung burger. So susubukan natin ngayon sa bahay. So uwi na tayo. So guys, ayun na nga, nakauwi na ako. At ngayon susubukan na natin ang explosive burger. So nakita nga natin kanina na napakakapal ng mga patties sila. So excited na akong kainin itong burger nila. So ito na yun. Okay, so kunin na natin yung burger. So ang in-order ko yung taal. So 68 pesos po siya at ito yung yung size ng burger. In fairness, malaki siya at makapal. So tingnan natin yung loob. Wow. Look at that. Wow. Look at that guys. So ang kapal nung patty. Tsaka tagtad siya ng flavorings. Siya nakakaganang tingnan at kainin itong burger na to. So susubukan na natin ngayon siya at tingnan natin kung ano masasabi ko dito. Ikadakimasu. Wow. Wow, lasang-lasa mo yung burger. I mean, napaka-flavorful ng burger. Pure beef siya. Talagang yung texture, alam mo yun, pag kinagat mo siya, malambot. Tapos yung, alam mo yung kumakain ka ng puro baka. Ganun yung may describe ko dito sa pagkain na to. Ang sarap. Tsaka, lasang-lasa mo din yung ketchup, yung mustard, which is nice. At saka, may mga gulay din siya eh. Na-fact, nalasahan ko dito agad yung pipino at napakasarap niya. Kagatulit tayo. Oh, grabe. Sarap din ng gulay. Yung pipino, yung kamatis, at saka yung onions. Perfect yung combination niya pagka sinama mo dun sa burger. Nabubuhay siya. Worth it na yung sa halagang to. Sarap siya. Lasang-lasa mo lahat nung flavors ng pagkain at well balanced siya. Tsaka yung black sesame, nalalasahan ko rin sa buns. Ang sarap. So one thing I like in this burger, yung fresh yung beef, talagang malasa siya, talagang sulit yung bayad mo. Talagang hindi siya yung puro nung ibang tulad ng ibang burger sa puro extenders lang, puro harina. Siya hindi. Talagang mararamdaman mo pure beef siya. And you know what, for the price of 68 pesos, napakasulit mo. Kasi meron akong ibang kinakainan ng mga burger dito sa lugar namin. Mga presyuhan nila nasa 100 plus, 125 ganun. To the point na alam mo yun, ang mahal. Mas konti pa yung serving at saka hindi siya ganun kalasa di tulad dito. So actually, naglalakad lang din ako along the way nung isang araw. Bigla ako nakita tong shop na to. So curious ako, ano tong mga tinda nila dito. So yung nakita ko nga tong mga burgers nila yun, yung taal, pinatubo, na
It's very funny yung mga names sila, parang pinangalan pa sa mga bundok, no, tsaka sa mga bulkan. Pero ayun nga, napansin ko na, uy, sulit yung ano na burger na, ang laki-laki, tapos ang price for the price of 68 pesos. I mean, napakamura niya. Sulit siya. In fact, nung pagpunta ko doon kanina, nung pagbili ko nung burger, ang daming bumibili. Konti lang yung tao, pero marami doon yung mga alam mo yung pasabay lang ng bili, tapos maramihan yung bilihan. Kaya, in fairness, nabilib ako doon sa kainan na yun. Ang daming nilang orders. Talagang sikat sila. Tsaka, yung aroma niya, tapos yung lasa, parang naamoy mo yung parang grilled type siya na burger. Tsaka hindi sa lahat, hindi siya mamantika. Unlike mga ibang mga burger na pinipito lang, mga pinapay lang ng mantika. Minsan, yung mamantika, unhealthy. Nag-unhealthy siya, syempre, mas prone yun sa health natin. Unlike ito, less fat siya, kaya panalo. So, ayun na nga, dapat ko siya maubos. Ito na lang, last bite na lang. Ubusin na natin para makapag-review na tayo. So, ayun na nga, verdict na tayo. Ano ba ang marirate ko dito sa burger na to? So, I could rate this burger as 5 out of 5. So, recap tayo. Ano ba ang masasabi ko dito? Number 1, yung beef. Napakaganda ng quality. Hindi siya mamantika. Tapos, maganda yung pagkakaluto niya, fresh. Hindi siya yung dinala lang sa freezer yung mga karne. Hindi. Napaka-fresh ng baka at saka napaka-lambot. Pagkatapos, yung sa gulay niya, yung pipino, yung onions, nag-a-add siya ng flavor dun sa burger at napakasarap ng combination. Alongside, yung ketchup tsaka yung mustard, talagang nag-a-add din siya ng flavor dun sa burger na nakakaganang kumain. At saka nakakatanggal siya ng suya, in fairness. Tapos, yung buns na ginamit din, napakasarap. Yung may black sesame, nakakadagdag siya ng lasa dun sa burger. Panalong-panalo siya. Now, in terms with the price, for the price of 68 pesos dun sa Taal, napaka-good na nung price. Kasi, mga ibang counterpart, burger counterpart ng ganyan, mas mahal pa yung mga expected kong price. So, with that, panalong-panalo yung lasa. At, yun, sana lang ang final comment ko lang dito sa Explosive Burger ay sana mag-grow pa ang business ninyo and marami pang mag-open na branch yan sa shop ninyo. And also, nire-recommend ko sa mga tao na bumili kayo ng burger dito. Napakasarap ng na burger nila, panalo. At later time, baka masubukan din natin ang kanilang iba pang burger. Guys, please do visit my official website, reaperrocker.wixsite.com/home. On this website, you will see all my past episodes of Reaper Rocker, and also I posted some of my vlogs there. If you want to check out about news in the music scene and reviews, please do visit my site. And also, I also share some of the previous events that I have attended. There are a lot of galleries there, so you would enjoy it. So, please do visit the website reaperrocker.wixsite.com/home. Alright, so that was all for today, and let me know in the comment section what's your thoughts dito sa Explosive Burger. Feel free to comment down below, and if you like this video, don't forget to send a thumbs on my channel. Again, this is Kian from the Reaper Rocker Vlog signing off. Rock on, Pilipinas!